IKEA meatballs. And para ma-spice siya ng konti, medyo magkaroon ng ibang flavor, lagyan natin siya ng cheese, itong quick melt. So, na-inspire tayo kay Genesis dun sa isa niyang photo. So, subukan natin. So, ang gagawin natin is ilalagay lang natin yung cheese dun sa loob ng meatballs. Afterwards, ipiprito natin sila at ilalagay natin sa ating macaroni meatballs pasta. Okay, so let's start cooking. So, may mga cheese na yung ating meatballs. Drama lang itong cheese na nasa ibabaw kasi may natira kasi. So, para kunyari, ma-emphasize na cheese siya na meatballs. So, nilagyan natin. Pero meron pa yun sa loob. So, prito natin siya and then isasama natin dun sa ating pasta sauce. Finished product ang ating macaroni meatballs with cheese. So, serve natin with Brett's Pizza. Okay? Happy eating!